For the wrath of God is revealed from heaven against all. Mga kapatid, tinukoy, sinabi po kung saan ang puot at galit ng Panginoon. Ang sabi, against all ungodliness. Malinaw na malinaw po yan. And unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness. At makikita nyo po in verse number 21, ito po yung mas maganda na sa usapang pangkalahatan atin pong masuri, mga kapatid. And of course, bilang mga anak ng Diyos, bilang mga Kristiyano, the more na dapat maging particular po tayo sa kapuutan at galit ng Panginoon. So pagkat kung sila po'y unbeliever, ano aasahan natin sa kanila? Siyempre, dahil hindi mana ng yan, hindi po katakataka na nasa kalikuan po yan. Hindi po katakataka na nasa kasamaan po 'yan. Hindi po katakataka na nakayakap sa kasalanan 'yan. Nasa kalayawan po 'yan. Nasa kamunduhan po 'yan. Nasa kalikuan ang kanilang mga lakad at buhay. Pero kung pag-uusapan Kristiyano, ibang usapan po 'yan. Kaya ang sabi niya rito, ang problema nila, verse number 21, because that when they knew God, they glorified Him, natas God. How can we expect the unbeliever to glorify God? How can we expect the unbeliever to worship God, to serve God? Pero kung Kristiyano ka, kung sinasabi mo mananampalataya ka, tapos kilala mo ang Diyos, pero hindi mo siya niluluwalhating gaya ng Diyos, para sa akin, serious problem po yan because that when they knew God, they glorified Him, not as God. Yan ang dahilan kung bakit ang totoong Kristiyano hindi mo dapat initing ng magaang at mababaw ang pagsamba sa Panginoon. We need to worship God in His Spirit and in truth. We need to worship God sa kanyang standard, hindi sa ating standard. Hindi sa oras na gusto mo. Hindi sa paraan na gusto mo. Hindi po sa mababang antas ng paglilingkod mo. Kung ang pinag-uusapan natin, Diyos, tandaan nyo po, He is a holy God. At dahil badal na Diyos siya, ang deserve niya ay glory. Ang deserve po niya, mga kapatid, kalwalhatian because that when they knew God, they glorified Him not as God. Minsan po, mga kapatid, pagka gumagamit tayo ng illustration, mas madali nating maintindihan eh. Mga magulang, ano ang mapipil mo na ang tawag ng anak mo sa iyo, nanay? Ang tawag ng anak mo sa iyo, tatay? Pero kung makipag-usap sa iyo, parang, alam niyo po yun? Parang siya ang nanay at tatay. Kung makasigaw, wagas eh kung makasagot, wagas. Okay? Alam niyo ang sinasabi natin? Alam niyo ang sinasabi ng mga magulang? wag mo na akong tawaging nanay mo kung hindi mo rin lang ako itatrato na magulang mo. Naintindihan niyo po? Kaya yung mga anak na ganun sa magulang, alam nyo kung ano kayo? Magulang. Opo, sa ibang kahulugan ng magulang. 'di diba? So, ang sabi po because when that when they knew God, they glorified him not as God. Seryosohin natin ito. Why? So pagkatiyan na po ang hayag na nakikita natin, especially in these days of apostasy, na kung saan mga kapatid, ang baba-baba na po ng antas ng pagtingin ng mga Kristiyano sa Diyos, sa pagsamba sa Diyos at sa lahat ng gawaing ukol sa Diyos. Amen. I hope and I pray na ngayong gabi ito medyo magigising po tayo. Hindi lang yung magigising ka sa pagkakatulog mo habang nakikinig, kundi magigising tayo sa katotohanan. Naalangan sa Diyos yung mga ginagawa natin alangan sa Diyos na siya ang pinaghihintay mo kapag ka may service alangan sa Diyos na yung mga tira-tira mo ang ibibigay mo sa Kanya alangan sa Diyos na naglilingkod ka sa Kanya na mali at liko ang buhay mo mga kapatid, itrato natin siyang Diyos sapagkat ang sabi ng Bible ang kaputan ng Diyos ay nanduroon sa mga tao na sa kabila na kilala nilang Diyos ay hindi niluwalhating gaya ng Diyos they glorified Him not as God neither were thankful. How about you? Hindi ba yung isipin mo palang na sa impyerno ka pupunta, ngayon nakatitiya ka na ng langit, enough reason for us to be thankful and to be grateful sa Diyos. Amen? Sino sa atin dito ang deserve natin ng langit? No one. Eh kahit nga, hindi lang yung pagpunta ng langit eh. Yung tawagin ka ng Panginoon eh. Yung bigyan ka ng pagkakataong makapaglingkod ka sa Lord of Lords, King of Kings. Wow! What a blessing! What a privilege! Kaya hindi po bagay na kristyano ka tuwing magsasalita ka, puro daing. It is not right, it is not proper for the believer to always, ano po? Complaining to be bitter sa kanyang buhay neither were thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish heart was darkened. Alam nyo po, itong sinasabi dito sa talatang ito, ito dapat nakikita sa hindi safe. Ito dapat nakikita sa hindi kristyano. Naintindihan nyo po ibig sabihin? Pero sa usapan natin ngayong gabi, nakakakilabot, nakakatakot, at nakakahiya na itong sinasabi rito, kahit sa mga nagsasabing kristyano, nakikita natin please consider the wrath of God. Because that when they knew God, they glorified Him not as God, neither were thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish heart was darkened. Ito pang mabigat, professing themselves to be wise, they became fools. Hmm. Meron bang ganong miyembro dito? Na ang talino galing-galing, na mas marunong pa sa Diyos? na nangungunat, mga, I mean, eh kadalasan, mas lalong nahahayag ang pagiging foolish, ano ha? Yung foolishness, mas nahahayag kapag pati sa Diyos, nakikipagmarunungan ka. Pero malalim ang ibig sabihin dito ni Paul eh. Yung sinasabi po niya na pagmamarunong ng tao, yung talagang napakaliwanag at napakagandang disenyo ng Diyos, pinepervert mga kapatid. So kaya ang sabi rito, professing themselves to be wise, they became fools and changed the glory of the uncorruptible God into an image made like to corruptible men and to birds and four-footed beasts and creeping things. In verse number 24, 24, Wherefore God also gave them up to uncleanness through the lust of their own hearts to dishonor their own bodies between themselves. Listen, verse 25, Who changed the truth of God into a lie? and worship and serve the Creator more than the Creator who is blessed forever. Amen. In verse number 26, please, wag nyo pong alisan, tutukan po natin. Verse 26, For this cause, God gave them up into vile affections, For even their women did change the natural use into that which is against nature. And likewise also men, leaving the natural use of the woman, burn in their lust one toward another, men with men, working that which is unseemly, and receiving themselves that recompense of their error which was made. Tingnan nyo kalalaan ng mundo ngayon. Hindi lang nila sinusuway ang Diyos, nilalabanan pa ang Diyos. Sinalungat pa pati disenyo ng Diyos Kaya nga nililiwanag natin eh In fact, pagka nagkakasal Nililiwanag natin Ang sabi po, and took one of his ribs Marami punta dyang si Adan Pero ilan po kinuha? Isa lang Naglilid sa tamang idea Na sa pag-aasawa, one woman para sa lalaki Okay? And then very specific Okay, the design of God is very clear because the Bible is very specific in saying, and took one of his ribs, and what the Lord did to that rib? And made he a woman. Ibig sabihin, kung Diyos ang pag-uusapan ng disenyo niya, lalaki o babae para sa lalaki. Isang babae para sa isang lalaki at babae para sa lalaki. Kaya Adam and Eve. Amen? Hindi Adam and Steve. Alam niyo yung seryosong problema natin? E pa yan eh. At para bang tayo pa ang walang kakwenta-kwenta pag hindi natin matanggap yan. Dahil hindi dapat accepted yan sa Christianity, therefore, wag na kayo magtaka. <laughs> They will judge us. Na wala tayong pagmamahal at pagpapahalaga sa karapatan ng lahat ng tao. Alam nyo po, bago natin pag-usapan yung karapatan natin, sumentro muna tayo sa katuwiran ng Diyos. Dahil kung kristyano ka, hindi mo gagamitin ang karapatan mo para baluktutin ang katuwiran ng Diyos.